Welcome to Vandoys Vlog101. Please subscribe. Hey guys, kumusta? Sana nasa marikitang kamugtakan. By the way, I'm Alvin aka Vandoy, aspiring Bicolano vlogger at your service. Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell for you to be notified whenever I uploaded a new videos. Thank you and God bless. Tara guys, samahan niyo akong bisitahin ang isa sa dinarayong kainan sa lugar ng Goa. Bisitahin ninyo ang A-DELPHA'S, malapit lamang sa sentro ng Goa. Magaganda ang kanilang mga amenities, kung makikita nyo po dyan. Napaka-conducive ng place if you wanna relax. Ang mga presyo ng pagkain ay tsak na patok sa mga budget ninyo. Sana sa A-DELPHA'S, pandiurag sa Partido. Tara guys, kain po tayo. Thank you Lord sa mga pagkain aming nasa hapagkainan.
pagkain at nabusog nga kami. So yun na nga po guys, ipinakita ko na sa inyo ang isa sa dinarayong kainan sa lugar ng Goa. Hope na nag-enjoy po tayong lahat sa panonood. Till next time, God bless